How to be a good husband. Is there a perfect husband? Most women dream of having a perfect husband. Pero sa katotohanan mga kababayan, what we should pray for is for a good husband. Kasi nga, walang perpektong lalaki at walang perpektong tao. Ngunit, pwede nating hikayatin, pwede nating himukin ang ating mga papangasawa, ang ating asawa, na maging isang mabuting asawa. Now, ito yung 7 tips how to be a good husband. Number 1, kinakailangan you have to be a responsible provider. Ibig sabihin niyan, dapat masigasig ka, dapat marunong kang magtrabaho, masipag ka, at marunong ka sa tamang paraan. Palagi mong ine-ensayo ang iyong kakayahan para na sa ganon mas lalong lumaki ang iyong kita o hanap buhay. Number 2, you have to be a patient companion. Kinakailangan pasyensyoso ka sa iyong asawa, sa iyong minamahal. Dahil lahat ng tao at lahat ng babae, minsan may pagkukulang at minsan may mga ugaling hindi mo magugustuhan. So dapat be a patient companion. Number 3, be a sensitive lover. Ang ibig sabihin niyan, bilang nagmamahal at bilang isa kang iniirog ng iyong partner o ng iyong asawa, dapat alam mo kung paano rin siya paligayahin. Hindi lang sarili mo ang iyong inaasikaso o yung iniintindi, dapat alam mo na may mga pangangailangan din siya bilang isang babae at alam mo siyang paligayahin. Hindi ikaw lamang ang nagmamadali at nagkakaroon ng pagkakataon na maging masaya sa inyong pagtatalik. Pang-apat, be a caring partner. Ibig sabihin, marunong ka magmalasakit. Dapat nagmamalasakit ka sa iyong asawa para na sa ganon, ang pagmamahal mo ay talagang maramdaman niya. Ang pagmamalasakit ay papakita sa maraming paraan, lalo na kung siya may sakit, may kahinaan, may problema. Number 5, be a goal-oriented partner. Ibig sabihin yan, bilang isang husband, bilang isang asawa, dapat meron kayong nilalatag na plano sa inyong buhay. Meron kayong gustong patunguhan para na sa ganon, magkaakibat kayo sa inyong mga ginagawa at sa inyong mga layunin sa buhay. Number 6, be a mindful gentleman. Ibig sabihin, huwag mong kalimutan na nung naliligaw ka, nagustuhan ka ng iyong partner dahil sa ikaw ay marunong maging isang maginoong lalaki. Kaya patuloy mong ipatupad yun, pagiging gentleman mo. Ibig sabihin yan, pagbibigyan mo siya madalas dahil tayong mga lalaki, ang trabaho natin, ang layunin natin sa buhay ay dapat maging maaasahan tayong isang partner ng isang babae nagmamahal sa atin. So be a mindful gentleman. At number 7, be a reliable defender or protector. Ibig sabihin, lagi mong ipagtatanggol ang iyong minamahal at lagi mong hahanapan ng paraan kung paano hindi siya masasaktan at tutulungan mo, papayuhan mo at proprotektahan mo. Yan mga kababayan ang 7 tips how to become a good husband. Remember, walang perpekto, pero pwede tayong maging isang good husband. Lahat ng lalaki may kahinaan, minsan may kapilyuhan, pero wag nating kalimutan, pwede pa rin tayong maging good husband. Ako nga po pala si Michael Sai, ang inyong dad ng bayan.